Mahal, Sing, bagis. Bigay ko. Masamahan mo ako. Oo naman. Talaga. Ganun pa. King na yun. Kano bang 20 ta. withdraw fee siya? Kuya Romeo? Nangyari Rahan. kami? Ba? Kuya! Pagkalit. No? Ano yun, kuya? Sa akin yun. Sa'yo? Nangalan ko lang kay Romeo. Oo, kuya. Ayos ba? Bagay sa'yo. Pakilala mo ako sa kanya. Ibiganin mo. Lang ba sa'yo, kuya? Yummy. Para sa akin. Si Berto yun ah. Saan mo nakita? May park, may kasama. Batang babae. Ang sweet kasi nila eh. May asawa na. Wala, Ruby. Nakamak yung ulo ko. Yung kapatid. Mahal, ang ganda talaga ng binigay mo sa akin, Sing-Sing. Bagay na bagay sa kamay ko. Siyempre, lahat ng nagpapasaya sa'yo, ibibigay ko. Sana, sa susunod, kwintas naman ha. Hayaan mo. Bibilhan din kita. Basta, maghintay ka lang. Sabi mo yan ha. Oo naman. Saan tayo kakain mamaya? Ikaw, kung saan mo gusto. Kahit saan, basta yung masarap yung pagkain. Siya nga pala, mahal. Kailan mo ako papakilala sa pamilya mo? Tsaka na, alam mo naman, mahigpit yung magulang ko sa akin, di ba? Sige, sinabi mo yan ah. Oo, basta huwag kang mag-alala. Ang ganda talaga ng binigay mo. Ikaw pala, Berto. Pasok ka. Mukhang bis na bis ka. May lakad ka ba? Lalabas sana ako. May bibilhin. Gusto mo samahan kita? Okay lang ba sa'yo? Masamahan mo ako? Oo naman. Ikaw pa ba? Ikaw talaga, Berto. Siya nga pala, Romeo. May gusto sana akong sabihin sa'yo. Ano yun? Sabi mo na. Kaso, nahiya ako. Sabi mo na sa akin. Ka na mahiya. Baka matulungan kita. Kasi, kulang yung pambayad sa tuition ng kapatid ko. Baka hindi siya makapasok ngayong SEM. Ganun pa? Di ba graduating na yon? Oo, sayang naman. Ako lang naman yung inaasahan niya. Mga magkano bang kailangan mo sana? Mga 20,000 sana. Ganun ba? Sige, mamaya, mag-withdraw tayo para may magamit yung kapatid mo. Maraming salamat, Romeo. Wala yun. Alam mo, special ka sa akin. Kung wala ka, hindi ko na alam ang gagawin ko. Kuya Romeo? Ano nangyayari dito? Ruby, si Berto nga pala. Kumusta ka, Ruby? Bakit hindi ka nagpasabing uwi ka? Gusto sana kitang sorpresahin. Kaso, mukhang ako'y nasorpresa. Labas muna ako, Romeo, para makapag-usap kayo ng kapatid mo. Sige, Berto, hintayin mo na lang ako sa labas. Sige, Ruby, maiwan ko muna kayo dyan. Bakit ngayon ka lang umuwi, Ruby? Sa sobrang tagal mong hindi na masyal dito. Busy kasi ako sa opisina, kuya. Alam mo naman, nakatutok ako sa mga negosyong naiwan ni Papa. Kaya nga ba, nakalimutan mo na mag-asawa? Ayoko sa lalaki, kuya. Lolokohin ka lang at peperahan. Hindi naman lahat, Ruby. Malay mo, makakatagpo ka rin na magmamahal sa'yo.
Bakit ikaw, kuya? Masaya na ako sa ganito. Naku, kuya. Alam ko na yung style mo. Magtatagal ka ba dito ng bakasyon? Depende, kuya, kung hindi ako hahanapin. Dito ka muna para makasama din kita. Alis lang ako saglit, may bibilhin. Ano pa lang gusto mong pagkain para mabilhan din kita? Bahala ka na, kuya. Alam mo naman yung paborito ko, di ba? Sige, alis muna kami. Kami? Sige, dito ka muna. Bye! Kuya! Berto? Ikaw talaga. Baka mamaya may makakita sa atin. Tayo lang naman dalawa rito. Ano ka? Andyan yung kapatid ko, no? Ipaalam mo na lang sa kanya ang tungkol sa atin. Hindi pwede. Baka magalit yun. Mahirap na. Ano ba yan? Huwag kang magalit. Babawi ako sa'yo. Sinabi mo yan, ha? Oo. Tao po! Tao po! Tao po! Ano po yun? Dito po ba yung bahay ni Sir Romeo? Dito nga. Bakit po? I-deliver ko lang po itong second hand na kinuha niyang motor. Ano? Hindi naman nagdadrive ng motor yung kapatid ko, ah. Hindi ko po alam, ma'am. Sandali lang at tatawagin ko. Sige po. Kuya Romeo? Kuya Romeo? Bakit, Ruby? Kuya, may naghahanap sa'yo. Yun daw binili mong motor. Nako, lagot na. Nalaman na ni Ruby. Ano yun, kuya? Saan mo gagamitin yung motor? Sa akin yun, Ruby. Hindi kay Romeo. Paano sa'yo? Eh, nakapangalan kay kuya. Oo, Ruby. Pinangalan ko lang kay Romeo para mas mabilis ang proseso. Oo, Ruby. Tama si Berto. Saglit lang, kakausapin ko. Samahan na kita. Wow, kuya! Bago yung motor natin ah. Ayos ba, Brian? Maporma ba? Oo, kuya. Bagay na bagay sa'yo. Sus! Binubola mo lang yata ako. Siguro, may kailangan ka. Eh, may babayaran kasi kami sa school, kuya eh. Na-short kasi ako sa allowance na binigay mo sa akin. Nako, paano na kaya niyan? Baka hindi na ako bigyan ni Romeo. Kasi kabibili lang niya sa akin ng motor ko. Ano kaya kung ipakilala mo ako sa kanya, kuya? Pwede. Kaibiganin mo. Total, mabait yun. Baka maawa sa'yo. Ayos lang ba sa'yo, kuya? Oo naman. Sige nga, kuya.
Romeo, sinama ko palang kapatid ko, si Brian. Kamusta po? Siya pala ang kapatid mo. Oo, lagi kitang kinikwento sa kanya. Halos kilala ka na niya. Ako, nakakahiya naman po. Ang pogi mo pala sa personal. Ako, hindi naman po. Yummy. Man, sarap naman sumakay sa motor mo. Siyempre, kaya nga ako bumili ng motor para may magamit tayo. Talaga? Binili mo to para sa akin? Siyempre naman, mahal. Naku, lagi mo na akong ipapasyal niyan ha. Oo naman, mahal. Si Berto yun ah. May kasamang babae. O, Ruby, nandiyan ka na pala. Ay, sobrang init sa labas. Pinagluto kita ang paborito mo. Mabuti at naalala mo ko pagluto, kuya. Siyempre naman, ikaw pa ba? Siya nga pala. Nakita ko yung kaibigan mo kanina. Sinong kaibigan ko? Yung pumupunta dito, si Berto. Ah, si Berto? Saan mo nakita? Doon sa may park, may kasama siyang batang babae. Batang babae? Oo, at naghaharutan sila. Siguro, girlfriend niya yon. Ang sweet kasi nila eh. May asawa na ba yun, kuya? Wala, Ruby. Walang asawa yon. Sige, alis muna ako. Pasok muna ako sa kwarto. Para sumakit yung ulo ko. Berto, saan tayo niyan sa susunod? Kahit saan yung gusto mo na puntahan, yung nagpapasaya sa'yo. Sige, gusto ko sa susunod sa mamahaling hotel tayo ha. Oo ba? Basta ikaw. Teka, may tumatawag yata sa'yo. Hayaan mo na. Yung kapatid ko, makulit yun. Bakit hindi sumasagot si Berto? Bakit hindi mo sagutin? Mamaya may emergency yan o kaya may gusto siyang sabihin sa'yo. Hayaan mo na. Huwag mo nang pansinin pa. Ikaw bahala. Ano ka ba? Berto? Siyutang ina, mes! Berto? Mahal, sino siya? Bakit hindi mo masabi kung sino ako, Berto? Halika nga rito. Romeo, huwag kong mag-iskandalo rito. Nakakaya sa kasama ko. Bitawan mo nga ako? Oo, nakakahiya. Pinsan ko yun. Si Lovely. Huwag mo nga akong lukuhin, Berto. Alam ko na lahat ng kalukuhan mo. Anong gusto mo, Romeo? Sabihin ko sa kasama ko na may relasyon tayo? Huwag na. Pinipirahan nyo lang naman ako. Pati kapatid mo, dinamay mo pa sa kalukuhan mo. Pinagsabihan ako ni Rube, pero hindi ako naniwala sa kanya. Papaliwanag ako, Romeo. Huwag na, di na ako naniniwala sa'yo. Hindi ko sinasadya, Romeo. Dahil inintay ko na ako mismo ang makakita sa inyo.
Patawarin mo na ako, Romeo. Bitawan mo nga ako. Tama nga, pera lang ang habol mo sa akin. Pag-usapan natin to. Bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon. Ikaw ba, naisip mo lahat ng ginawa mo sa akin? Naging tanga ako sa'yo. Romeo, patawarin mo ako. Bahala ka na sa buhay mo. Romeo! Kuya, ano nangyari? Hinatak na yung motor ko. Nahuli kasi ako ng Romeo na may kasamang babae. Bakit mo naman ginawa yung kuya? Ayun tuloy. Hindi ko naman alam na naamot tayo sa ganitong sitwasyon. Siguro, panahon na para itama mo yung mga pagkakamali mo, kuya. Tama ka, Brian. Siguro, kaya nangyari to sa akin para itama ko yung pagkakamali ko sa buhay. Pinasa ko sa ibang tao ang buhay ko at nasanay ako sa sarap ng buhay. Hindi pa naman huli ang lahat, kuya. Pwede ka pang magbago. Huwag mo akong gagayahin sa nagawa ko, ha? Alam ko naman yun, kuya. At alam ko rin na isa ako sa dahilan mo. Kaya ka hindi nakagawa ng hindi maganda. Salamat, Brian. Naintindihan mo ko.